The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakainkwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon at live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Hz para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo. Ito mga ka-aksyon, mag-ama mula sa Bakakay Albay ang binawian ng buhay matapos pagtatagay ng isang 25 anyos na suspect. Ano ang nasa likod ng pangyayaring ito? Bakit humantong sa patayan? Alamin ang buong detalye sa ating lambat. Panoorin po natin ito. Sa tahimik na lugar ng Barangay Sula sa bayan ng Bakakay Albay, magaganap ang isang karumal-dumal na krimen na magbibigay takot sa mga residente. Sa cellphone video na ito, makikita ang aktwal na pagpatay sa mag-ama sa isang taniman pasado alauna ng hapon nito lamang ika-20 ng Oktubre. Halos maputo na ang leeg ng isang biktima, samantalang halos hindi na rin makilala pa ang anak nito dahil sa tinamong mga sugat sa muka, dulot ng pananaga ng suspect. Ano ang nasa likod ng pagpatay? Kung kaya't gano'n na lamang kabrutal na paraan, pinatay ng suspect ang mag-amang biktima. Mahuli pa kaya ng otoridad ang suspect? Samahan niyo ako sa panibagong kaso at ating bibigyang linaw ang krimeng ito. Magandang hapon. Ako, si Nomer Corporal at ito ang Lambat. Ano ginamit ng biktima ang karumal-dumal na pagpapay?
lupa. Matagal nang naninirahan sa naturang barangay ang mag-asawang Norlinda at Pobas hanggang sa nagkaroon ng mga anak kung saan tanging pagtatanim ang kanilang ikinabubuhay. Ngunit dumating ang isang dagok sa kanilang buhay na magpapabago ng kanilang pamumuhay. Matapos mamatay ang ina ni Tatay Hope, dito nagsimula ang girian ng magkakapatid dahil sa agawan ng mana sa lupa na iniwan ng kanilang ina. Isang araw habang napada ng anak ni Tatay Hope na si Jimmy, 27 anyos sa kanilang taniman, ay nakita nito ang 25 anyos na pinsan na si Kennedy na nangunguha ng nyog, kaya sinaway niya ito. Ngunit imbes na tumigil, ay nagpatuloy ang kanyang pinsan sa pagkuha ng nyog. Kaya naman agad na umuwi si Jimmy at isinumbong sa kanyang tatay. Dali-dali namang bumalik ang dalawa sa kanilang taniman at doon nangyari ang mainit na pagtatalo sa pagitan ng mag-ama at pamangkin na si Kennedy hanggang sumawi sa pananaga sa mag-ama na nagresulta sa kanilang agarang pagkamatay. Hanggang sa nakaabot na kay Nanay Norlinda ang nangyari sa kanyang mag-ama. Ano ba yan, Kennedy? Nanganakaw naman ang jug namin? Hindi naman ah! Nanganakaw din kayo sa lupa namin ah! Papatas lang tayo! Anong pasang nasasabi mo? Isusumbong kita kay Papa! Ano ko, biltada ko sa pagsakmahan. Pagkakaon siya. Pagkakaon siya. Hindi mo lang. Na pagkakaon siya, tatay, siya. Ining aki ko, alis sa paa. Ining si aki kong din. Nagbaba. Nag-apit sa kuya, ma, ay, dati siya. Nang ngayad dyan sa gas na. Hindi na ito, sir. Eh, kuman arang na punta sa iyo. Eh, so aki ko, dili-diretso sana. Tadi imamat din sarap kung ano. Eh, nagsunod man yung puso ko. At yung aki ko, maya mama, si Papa, may tama na. Aw si Kuya, may tama na. Pero nga, nainong bulso ko, sir. Dahil na po, pagka-video kang nagama. Yun na ito, sir. Kadulag siya. Pag-abot ko sa siwo, sige na susunod kapag kaki. Huwag na maagapan lamang. Ano pa man kayo ito, sir, maagapan? Tawalaan na. May ano na dito, may tama. So, agad ko, ini may tama. May ano po tama. Yan po, Samantala, isang kapamilya naman ng mga biktima ang nagpaabot ng insidente kay Kagawad Alex, kung saan agad naman itong pinaalam sa Bakakay Pulis. Pagdating ng pulis doon sa baba sa amin, pinunta namin yung pinangyarihan. Di pagdating doon ng pulis, nag-imbestiga sila at saka pinicturean yung mga patay. Agad naman na nagsagawa ng pursuit operation ng otoridad at unang pinunta ng bahay ng suspect kung saan naroon ito. Voluntaryo namang sumuko at inamin ang ginawang krimen. Na-recover din sa kanya ang ginamit na bolo sa pananaga. Arriving at the crime scene, agad bumungad sa mga responding personnel natin yung duguang katawan ng mag-ama. The identity of the victims, we also conducted investigation doon po sa area. Bali may mga witness po tayo, nandun po yung nanay, nandun po yung anak. So tinanong po natin sila. So fortunately, of their own free will and accord, they identify the suspect. Samantala, nabigyan naman kami ng pagkakataon na ma-interview si Kennedy. Depensa naman ito, unang nanakit umano ang mag-ama, kaya nagawa nitong tagain ang mga ito, kung saan anya makikita naman sa cellphone video. Hindi ko na po. So,
Napangkol po ako, yun po sa tama ako. Yun po sa tama ako, sinip po sa legs ko. Duman na po ako naglaban. Di ba po sabi niyo po, nakatindog pa po ako duman. Duman po sa pagkatindog ko ito. At nakikihuro po po ako. Yan, tiyo, dahil mo po ako malaban. Pagkapangkol po kung nakapula, yun na po sa paglaban ko. Di ba po na yun sa nakapula? Yun na po sa paglaban ko. Kung layo po ako maglaban, naisip ko. Ako po ang maminsan. Ako po maminsan. Di kaya rak po sa tulo kong ati. Dagdag pa niya, matagal na umanong pinag-iinitan sila ni Tatay Hope at inaangkin ang lupa mula sa kanilang lola na dapat may karapatan din umano sila. Aloy na po kami may banta talaga. Tagara na po kami talaga ito. Si Mama po, terabis na po ang binakit. Ang ginunting ko. So aloy na talagang may hidwaan sa pamilya mo. Pero si mama mo ta si tugang niya ining na disgrasya mo. Okay man sinda or talagang okay man talaga po. Buo mo talaga po sinda okay. Kumbaga po si Ma, premi po may banta, tigbubantam po ninyo na gada na. Kada po pagbuyong mo, minsan po tigadayo po si Ma. Kumbaga po itong 1 hectare ng daga, kumbaga po sa kuyaw niya. Personal ko namang pinunta ng Barangay Sula at dito ko nalaman na may mga record na sa barangay ang magkakapamilya dahil din sa away sa lupa. Ngunit napawalang bisa ito dahil sa kawalan ng ebidensya. Yung nanay ng suspect at saka yung asawa ng namatay, papalik-balik din sa barangay. dahil sa away sa lupa. Sa lupa at saka sa tinanim. Pero kamusta yung pag-uusap nila? Nagkakaayos? Hindi naman nagkakaayos kasi walang ebidensya yung nagrereklamo. Siyempre yung rinereklamo, sir, kukunyanin siya, magdi-deny kasi walang ebidensya. Kumbaga budi sa ayon pa kay Kagawad Martinez, kahit siya ay nabigla sa nagawa ni Kennedy na patayin ang kanyang tiyuin at pinsan, at napag-alaman din namin na dati nang nakulong si Tatay Hope dahil sa kasong panggagahasa. Yung dalawa, may record yun. Yung tatay, tungkol sa nangyaring misrape ang kaso nila. Samantala, pansamantalang nakakulong ngayon sa Bakakay PNP ang suspect habang siya ay nililitis dahil sa kasong pagpatay. Same time na na-file na rin siya ng criminal complaint for the crime of murder. Multiple murder pa ito? Hindi man, kasi isang pangyayari ng po. Pero nakalagay doon sa niya na dalawang tao pinatay niya. Pero single act of murder lang po. Sa kabila nito, nanawagan ng otoridad sa mga residente na sakaling may hindi pagkakaunawaan ay mas maiging idaan sa formal na pag-uusap upang hindi na humantong sa madugong pamamaraan. Ipapahintulot na mangibabaw yung maglalagay nila sa kamay, pag-aaway-away. Kasi sabi nga natin, lahat naman na pag-uusapan, lahat ng bagay na mga hindi pagkakaintindihan is naaayos sa pamagitan ng tamang pag-uusap. Ang gusto sa amin, especially dito ako sa barangay, sir, bilang kagawad, ang gusto ko, andit na ba, ang kaunting bagay, pag-usap-usapan na lang para hindi umantong sa ganun na pangyayari. Puot at galit naman ang nararamdaman ngayon ni Nanay Norlinda na habang buhay niya umanong dadalhin, sugat na iniwan sa kanyang puso na kahit kailanman ay hindi niya na makakasama pang muli sa pagtanda ang kanyang asawa at makapiling ang kanyang anak na lalaki. Desidido si Nanay Norlinda na sampan ng kaso ang kanyang pamangkin nang sa ganoon ay mabigyang hustisya ang pagkamatay ng kanyang mag-ama. Sa ngalan ng aming programang Tabang Ora mismo, ako, si Nomer Corporal, at ito ang Lambat. Yan mga ka-aksyon ng ating Lambat episode ngayong Biyernes nang dahil sa away partner sa lupa, umantong sa madugong pamamaraan. At good thing na lang partner dahil nakakulong na. Nadakip na itong suspect na may kagagawan sa nangyaring insidente. Yan yung sinasabi partner na wag mong ilagay sa kamay mo ang batas. Correct. At sa muli, nakikiramay tayo partner sa naiwang pamilya nitong dalawang biktima.
Samantala mga kaaksyon, kung matatandaan po ninyo noong ika-20 ng Hunyo, isang binata mula Barangay Galicia, Rapu-Rapu ang dumulog sa ating programa para matulungan siyang maoperahan ang kanyang bukol sa likod. Ayon sa kwento ni Arvin, 7 taon na niyang iniinda ang kanyang sakit sa likod. Ngunit dahil wala silang sapat na pera pang-opera, tiniis niya ito ng mahabang panahon at napilitan siyang huminto sa pag-aaral. Ang kanyang kwento at kung paano tumugon ang ating programa at ang Ako Bicol Party List, panoorin po natin sa update story ni Felix Opiniano. Punong-puno na ng pawis. Wala pa kaming 30 minutes maglakad. Sa malayong isla ng Rapu-Rapu, nakilala namin ang isang 21 anyos na binata. Siya si Arvin Bradesina. Sa loob ng halos 7 taon, iniinda niya na ang kanyang sakit sa likod na hanggang ngayon ay wala pa ring malinaw na pagsusuri. At dahil dito, malaki raw ang nagbago sa kanyang buhay. Makulit ka ba dati? Ay, yes po. Makulit po talaga. Ano ang ginagawa mo dati? Eh, sabi mo, makulit ka rin. Umakyat po ko sa puno, sa nyog. Tumatakas po ako sa kanila para makapagsama sa barkada. Ganun. Makulit. Pilyo. Ganon kung ilarawan ni Arvin ang kanyang sarili noon. Gumagawa ka naman ng mga gawaing bahay dati? Yes po. Talaga? Yes po. Bakit? Yun lang po, parang pag ginutusan po nila. Pero makalipas ang 7 taon, ito na ang kalagayan niya ngayon. Nangangayayat ang kanyang katawan. Ang kanyang balikat, hindi na rin pantay. At ang lahat ng ito ay nang dahil sa duyan. Galing po ako noon ng paaralan. Nung pag-uwi ko po, yung pakakapi ko lang po. Nung time na yun, parang may nakaduyan po si Tito at parang nakiduyan din po kaming magkaibigan. At di ko rin po kasi masyadong nakita yung lobid niya pala is luman na pala po. Kaya yun, dun po ako nakabagsak sa may bato po. Aray! Aray! Ano, Ben? Okay ka lang, Ben? Okay lang po. Aray ko! Sa takot na baka saktan siya ng kanyang magulang, inilihim niya ito ng mahabang panahon. Magwa 1 year po nung nilihim ko lang po ito. Dahil natakot po ko sa aking magulang na parang masasaktan po nila at papagalitan. Kaya nilihim ko lang po ito. Ngunit sa pagtago niya ng kanyang karamdaman, mas lumala ang kanyang kalagayan na muntik nang mauwi sa kanyang kamatayan. Yung palagi na lang po ko nakaiga, parang binubuhat na lang po nila kapag gusto ko pong magtayo o lumipat ng pwesto po. Ganun po. Malaki ang pagsisisi ni Arvin sa naging desisyon niyang itago sa kanyang pamilya ang kanyang karamdaman. Kung sinabi ko lang po, hindi po sana ako naging ganito at hindi ko rin po sana naramdaman yung ganito pong sitwasyon. Magmula noon, hindi na muling naipasuri sa Arvin at tinanggap na lamang nila ang sitwasyon ng kanilang apo. So, nagubag na bagaan likod niya. Sabi ko di sa agum ko niya ko, dara na dumang ka papa niya. Ipailing mo na yan likod niya nag-uubag. Di man pala nagtaram na itong likod niya nag-ubag na. Tig-ara po dan may baga sa. So naaling niya ako nindo si Jan na nag-uubag baga niya ako ang likod. Dahil man nga mama. Bakit di nyo pinaoperahan dati si Arvin? Dahil na nga na po-opera ng tamala. So, pagtios na ni yung kwartaan data, makantidad na baga. Tadayo naman na ngaya, anta, puro man nga ni sa kagipitan. Dahil dito, 1 taong hindi nakapag-aral sa Arvin. Pero hindi ito naging hadlang para magpatuloy siyang muli
Yung nag-grade 10 po ako, saka lang po ako nakapasok ng paaralan. Doon po ako naka-recover, kaya doon po ako nakapagbalik sa pag-aaral. Habang nagmo-module si Arvin noon, naging sandalan din niya ang kanyang alagang aso na si Tanggol. At ngayong taon mismo, ganap nang nakagraduate ng grade 12 si Arvin sa Mangkaw National High School. So ito na nga po pala yung diploma kong kakagraduate ko nga lang po ngayong taon ng senior high po. Ang galing naman pa, tingin nga. John Arvin D. Bradicina. Wow. Gas ka pala dati. Yes po. Ano yung pinag-aralan nyo sa gas? Kaiba din po yung parang may tumatanim din po kami nung sa ano po ng paralan po, parang garden po. Tapos ano pa, nagluluto ba kayo dyan? Yes po, nagluluto po kami at nag-wine mixing. Parang... Kaya pala gusto mong cookery sa TESDA. Yes po. So kahit na ganun yung nangyari kay Arvin, hindi naging hadlang para magpatuloy siya sa pag-aaral at ngayon, ito na, yung diploma ni Arvin. Galing mo. Pero sa kabila ng pagtanggap ni Arvin ng kanyang sitwasyon, kalakip nito ang trauma na naidulot sa kanya. Pag nagduruyan po ako, mag-isa na lang po. Pag may magtatabi po, parang ako na lang yung lumalayo po. Maliban kasi sa bukol, may nagsilabasang ding mga sugat sa katawan ni Arvin na naglalabas ng nana. Saang parte ng katawan mo nagsimula yung sugat? Sa legs po, sir. Magkaliwaan ko pong legs. Minsan sa may puwet po, meron pa po. Sa may likod ko po, sa may katabi ng spinal cord. At sa kilikili po, meron pa po. Araw-araw, kailangang linisin ang sugat ni Arvin para hindi ma-impeksyon. At ang kanyang nakatatandang kapatid naman ang nagtsatsagang maglinis ng kanyang sugat sa kanyang katawan. Magkano yung ginagasto mo sa gamot? Sa kada linggo lang po, sir. Ano po, sir, nasa 600 plus po yun. 600 plus. Sige. Wait lang, iinom lang ng tubig, ha? Yes po. Yeah. Iinom lang saglit ng tubig. Nabanggit mo, Arvin, na gumagasto ka ng 600 pesos weekly sa gamutan mo, no? Yes po. Ito ay cash assistance mula sa Tabang Ora mismo para may pangbili ka rin ng gamot. And aside from that, meron kami bibigay sa yung food packs. So, di ko alam kung magkano yan. Tingnan nga natin kung magkano yung na... 3,000 po. Marami na po ito, sir, na pagtulong po nito dahil masuportan yung po yung ininom ko pong gamot. Sa aming pagbabalik, dala-dala ko na ang ipinangako naming food packs para kay Arvin. Lagi kang nakangiti, So, ito na yung food packs na pinangako namin sa'yo. So, aside from dun sa cash assistance na 3,000 pesos, ito pinapabigay ng Tabang Ora mismo. So, habang mag-isa ka dito sa bahay, at least meron kang food packs sa makita. So, biscuits. Mahilig ka magkape? Oo naman. Sakto lang. Sakto lang. Matapos ang konting kwentuhan, agad na itong inayos at nilagay ni Arvin sa kanilang bahay. Sa lahat na nangyari kay Arvin, kamusta kaya ang pananampalataya niya sa Panginoon? Minsan ba question mo si God dahil sa sitwasyon mo? Yes po, sir. Noon po parang napagsabi na lang po ako, bakit po sa marami pang tao, bakit po ako pa yung napagbigyan po ng ganito na may bukol sa likod? Parang pagsasabihan ko po talaga, bakit kaya hindi pa kayo kuninigad? So ganito naman talaga yung kalagayan ko, parang ganun po. Pangarap ni Arvin na maging isang magaling na abogado. Pero nang dahil sa nangyari sa kanya, ibinaling niya ang kanyang atensyon
sa kanyang talento sa pagluluto. At ngayon, sa kagustuhan niyang gumaling at matupad ang kanyang pangarap na magkaroon ng sariling negosyong kainan, lakas loob siyang humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo para maoperahan ang kanyang bukol sa likod. Ako po si John Arvin Rodicina, Revelation Rapo-Rapo Albay, na humihingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora mismo na mapagamot ang aking karamdaman na bukol sa likod. Maraming salamat. Magandang hapon sa iyo, John. Magandang hapon din sa iyo, sir. Ang pinaka-alalahanin mo, itong magamot ka. Opo, sir. Ito po. Ayan. At para sagutin ang pangangailangang medikal, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Ma'am LV Sedeño. Yes po, good afternoon and good afternoon din kay Kuya. Po yung maring tulong o asa ni John mula sa Ako Bicol Party List. Lahat ng bayarin na dito gagawin sa BRSMC. Nasakapin po yun Ako Bicol Party List. Marami tayong fund. Tiga Bradin. Apo. Lagi po sila nag-allocate ng fund para dito sa atin sa BRSMC para sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. John, narinig mo si Ma'am LV. Lahat daw, wala ka nang iisipin pa sa gastusin sa iyong pagpapacheck up dito sa PRHMC. Sagot na ng Ako Bicol Party List. Ano yung mensahe mo? Maraming salamat po sa tulong at sa pagbibigay ng suporta po para sa katulad namin. Maraming salamat po. Hindi nga nabigo si Arvin. Ang kanyang pangarap na maoperahan, ora mismong tutugunan ng Ako Bicol Party List at ng Tabang Ora mismo. Ngayong araw ay sasamahan na natin si Arvin na mapacheck up ang kanyang kalagayan sa BRHMC para malaman na din kung ano talaga yung diagnosis at sa ganun ay maoperahan na siya. Hopefully, sana makarecover siya sa kanyang normal na pangatawan at normal na pamumuhay katulad nung dati. Ready ka na? Ready. Tara, sakyan tayo ng bangka. Hindi man naihatid sa Arvin ng kanyang lolo at lola sa sakayan ng bangka, sinigurado naman ng kanyang alagang aso na si Tanggol na makakaalis siya ng ligtas. At habang nagbabiyahe kami, napansin kong seryoso at tahimik lang si Arvin. Animoy, malalim ang kanyang iniisip. At matapos ang halos magdadalawang oras na biyahe, nakarating na kami sa pantalan ng Tabaco sa San Roque. At doon, naghihintay ng aming team para mapasuri na si Arvin sa doktor. Sa ngayon, sumasailalim na sa iba't ibang laboratory test si Arvin para mabigyang linaw ang kanyang sakit at bilang paghahanda na rin sa kanyang operasyon. Sinamahan na rin namin siya sa opisina ng Ako Bicol Party List para isumite ang kanyang mga requirements na kakailanganin niya sa pag-enroll sa TESDA. Dahil dito, taos-pusong nagpaabot ng pasasalamat ang kapatid ni Arvin at ang kanyang lola. Dako lang salamat sa Tabang Ora mismo na taong opportunity na mapaperan sa kuyang tugang dahil sa samuyang sitwasyon nakatiusan. Dako lang salamat gararay. Nagpasalamat nga ni akong oras na niya ang kamong nagtatawa pang dakulang ming pasalamat. Ang nakapanulubong nangyari kay Arvin ay nagpamulat sa kanya na hindi dapat ipagpasawalang bahala ang anumang sakit na nararamdaman sa katawan. Sa 7 taon niyang paghihirap, madami umano siyang natutunan at hindi siya nawawalan ng pag-asa na muli siyang makakatayo ng tuwid at maging normal kagaya ng ibang kabataan. Katulad ng ibinahaging kwento ni Arvin sa atin, kahit pilit man siyang nilumpo ng mga pagsubok ng buhay, muli siyang bumangon para sa kanyang sarili, pamilya, at para sa kanyang pangarap. Ako po si Felix Opiñano. Magandang araw.
Ayan mga ka-aksyon, hindi hadlang ang lalim ng dagat, ang layo distansya para maihatid ng Ako Bicol, Tabang Ora mismo, Ako Bicol Party List, itong tulong para sa ating mga kababayang nangangailangan. Maganda yung kwento, partner. Maganda itong pagpupursige nitong si Arvin. Kasama itong kanyang alagang aso, si Tanggol. Diba? Yung kwento ng kanilang pagpupursige, partner, at determinado na ipagpatuloy ang kanyang pangarap, kahit meron siya, partner, na pinagdadaan ng sitwasyon, itong kanyang sakit, pero laban lang. Laban lang. Ayan. At dahil sa kwentong ito ay dapat mabago din yung pag-iisip ng ating mga kabataan na in case na may nangyari po sa inyo na hindi inaasahan, ay dapat ipagbigay alam sa ating mga magulang para in case na ganun na nga ay maagapan agad. Tama ka dyan, partner. At importante yung kalusugan, ano? Tama. Kahit, kasi kung titingnan mo, aksidente, hindi mo ginusto. Pero full pack, partner, yung tulong ng Ako Bicol dahil simula sa pagpapagamot, yung food pack, at eto pa, yung educational assistance nitong si Arvin sa paraan ng TESDA. Tama. Yan. So, salamat kay Felix Openiano na naipaabot niya itong tulong mula sa Tabang Ora mismo at sa Ako Bicol Party List. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang padre de pamilya hindi na makalakad dahil sa nagnananang laman sa kanyang kanang braso. Ang buong detalye, abangan yan, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining Tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, eto mga kaaksyon, isang anak ang lumapit sa ating programa dahil nais nitong maoperahan ang kanyang tatay na 60 taong gulang na. Ayon kay Gisette Ann Dumandan, pangalawang anak ni Tatay Arnel, nais nitong ipagtanggal ang nagnananang laman na lumalabas sa kanyang braso ng kanyang ama. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Magandang araw po. Ako po si Gisette Ann Dumandan na nakatira sa Manito, Albay. Humihingi po ako sa tabang ora mismo ng tulong sa aking tatay na nakakonfine sa BRMC. Gusto ko po sana humingi ng tulong para po sa sugat ng aking tatay na lumalabas sa kanyang kanang braso. Sana po matulungan po kami na maoperahan at mabigyan po ng mga tulong sa hospital bills po. Maraming salamat po. Yan ang panawagan ni Gisette. Ayan, nasa kabilang linya si Gisette. Magandang hapon, Gisette. Magandang hapon po. Kumusta ngayon, Gisette, ang kalagayan ng iyong ama? Sa ngayon po, hindi pa po nakakatayo na kahiga pa lang po siya. Hindi pa nakakatayo? Opo. Oo. Paano nagsimula itong nagkaroon ng sugat sa kanyang kanang braso itong tatay mo? Simula po kasi nung bata po siya, 7 years old, na sunog po yung katawan niya. Tapos, ngayong ano lang po, yung bago po ngayon, siguro po 2023 po, na may malit na tumutubo sa kanang braso niya, malit lang po. Kinakamot niya po. So, ibig sabihin, yung aksidente na nagkaroon siya ng sugat sa braso ay simula pa nung bata itong si tatay? Yung ano po, yung sunog po yung katawan niya po, merong... Tapos? May peklat na po siya, tapos meron pong tumubong maliit lang pong bagay doon sa katawan niya po. So yun yung paniniwala ninyo kung bakit nagkaroon ng sugat itong si tatay na hanggang ngayon, yan yung iniinda niya? Opo. Napacheck upan niyo po ba agad itong si tatay? Napacheck upan po namin sa PRT, ano daw po, pag di pa daw po na-operahan, magiging cancer na daw po. Tapos, yung time na, ng July po ngayon na 2025, operahan na po sana. Kaso, nag-stop po. Kasi baka daw din kayanin ng katawan ni Papa. Mahina na daw po kasi. Tsaka mga bababa po yung mga laboratory niya. Gaano kalaki itong nakausling laman sa kanyang kanang braso? Siguro ko po, yung maliit na sanggol, ng ulo po, ganong kalaki po. Oo, malaki kasi kung susukatin mo yung ulo ng maliit na sanggol, malaki pa rin yun para sa ganyang sugat sa braso ni tatay. Opo. Meron po bang mga gamot na iniinom si tatay? Meron naman po ang iniinom na gamot, yung mga sa kirot lang po, sa mga sakit. Okay, so parang mga pain reliever. Opo. Bago pa man nagkaroon ng sakit si tatay, ano po yung hanap buhay niya? Ano lang po, sa palayan lang po. Nagtatanim lang po ng palay. So, magtatanim ito pong si tatay. Opo. Magsasaka dahil palay, tama? Ano lang po, yung lupa po, hindi po sa amin. Tanim lang po. Okay, Nakikisaka. Oo, nakikisaka lang. Okay. Okay. Gisette, magandang hapon. Magandang hapon po. Opo, bukod sa'yo, meron ka pa bang ibang mga kapatid? Meron po. Opo, lahat ba sila ay meron ng mga asawa, pamilya, o meron ibang nag-aaral? May isa po kaming nag-aaral pa po, tapos yung isa ko pong kapatid, buntis po, tapos kami pong panganay po, may asawa at anak na po. Okay, so ibig sabihin, meron ka pang kapatid na nag-aaral at kailangan na suportahan? Opo. Opo, sa ganyang bagay na ngayon ay nasa ospital itong tatay mo, sino yung naghahanap buhay para matugunan itong pangangailangan nyo sa araw-araw? Especially itong sinasabi mong kapatid na nag-aaral pa. Opo, sa ngayon po, sir, ang bibigay po sa amin ng yung mama ko po, tsaka yung panganay po namin na kapatid po. Yung pong nagbibigay sa amin ng kay Papa, tsaka sa kapatid ko po. Opo, sumasapat naman po ito sa pang-araw-araw po ninyo, especially sa gamutan po ni tatay. Kung ano lang po yung binigay po namin, pinagkakasya na lang po. Pero kung estimate mo ay kulang pa rin? Kulang po, sir, kung sa anuhin po. Opo.
Sa ngayon po ay naka-confine po itong tatay mo dito sa Legazpi, sa BRHMC. Sino po yung nagbabantay sa kanya? Ngayon po, sir, yung nagbabantay po yung bunso ko pong kapatid, yung nag-aaral po. Opo. Sa tuwing nakita mo itong tatay mo na nahihirapan dahil sa kanyang kondisyon, dahil sa kanyang itong sugat na kanyang nararamdaman, gaano kahirap nang makita mo itong tatay mo ganito ang kaligayahan? Para sa akin po, masakit na makita si Papang ganun. Dahil malayo sa amin si Mama, siya na lang yung nandito. Tapos makikita ko pa si Papa na ganun po. Opo. Sa tuwing kausap mo itong tatay mo, ano yung kadalasan na sinasabi mo sa kanya para kahit papano ay maging malakas ang kanyang loob upang malampasan itong dagok sa inyong buhay? Sinasabihan ko po na lagi magpalakas po siya. Nandito lang kami magkakapatid. Yan. Pero umabot ba sa punto na sinabi ng tatay mo na talagang malala na yung nararamdaman niya, na umabot sa puntong hindi niya na kaya? Opo. Ano na po siya sa amin na hindi niya na daw po kaya. Opo. Kaya po nag-ano pa po dito sa Oramiso para po matulungan po kami na ma-operahan na po si Papa. Opo. Sa tuwing binabanggit niya, Gisette, yung mga salitang na kumbaga para bilang isang anak ay napakasakit, ano yung sinasabi mo sa kanya? Ano yung response mo sa kanya pag sinasambit niya yung mga katagang yun? Sabi ko po, huwag mo pong sabihin yan pa, nandito lang kami. Meron ka pang mga anak, saka apo po. Pagkatatag ka lang. Opo. At nasambit nyo kanina, Gisette, na kaya lumapit na kayo dito sa Tabang Ora mismo at sa Ako Bicol Party List. Ano yung pinakakailangan nyo po ngayon? Sa ngayon po, yung mga gastusin po sa hospital, yung mga binibili po pamasahe, pangkain po ni Papa, kasi po di po pwede siya ng mga yung ulam na marara sa sugat niya. Ilang araw na kayo? Opo, ilang araw nang naka-confine itong tatay mo dito sa ospital? Po? Ilang araw nang naka-confine po itong tatay mo sa ospital? Simula po yung November 1 po. November 1. So, ngayon, 7. 7 days na. So, 7 days. 1 week na. Maga 1 week na. Okay. So, ang kahilingan niya, partner, unahin natin yung hospital bill, Kasi syempre, lumalaki din yung kanilang bill dahil 7 days na nakastay itong kanyang tatay sa BRHMC. Opo, at sinabi mo, Gisette, na kinakailangan ito na mag-undergo sa operasyon. Opo. Ano daw sabi ng doktor sa lalong madaling panahon? Sa ngayon po kasi, sir, yung mga lab niya po, laboratory niya, bagsak pa po. Siguro po pinapalakas pa po siya sa hospital. Importante na dapat maging malakas, kakayanin niya yung operasyon para at least ang recovery niya, partner, madali na lang. Tuloy-tuloy. So, Gisette, para sa iyong kahilingan, nasa kabilang linya si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa inyo, Ma'am LB. Yes po, good afternoon, Miss Remy, and good afternoon kay ate. Okay. Miss LB, napakinggan mo itong si Gisette, ang kahilingan niya ay matulungan sa hospital bill dahil lumulobo ang hospital bill ng kanyang tatay dahil nga sa 7 araw na naandyan sa BRHMC. Ano po ba yung maaaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List para sa kanila? After po ng interview, pwede po mapuntahin sa akin yung bantay ni tatay para may guide ko po ng tama kung anong pwede natin ibigay na tulong sa kanila kahit mismo matulungan natin ngayon. And yung mga requirements, may pa-comply ko na po kaagad. Okay. So once na makomply yung mga requirements, Miss LB, ano po yung direktang tulong na maibibigay ng Ako Bicol Party List para sa kanila? Pwede ko po silang i-refer sa food assistance kung kailangan nila ng cash assistance. Depende po sa assessment ng social worker. And then, nagbibigay din po tayo dito ng konting tulong para pambili ng gamot kung kailangan nilang bumili ng gamot. And then, yung hospital bill po, dalhin lang po sa atin dito sa Malasakit Center. Nandito po ako sa Ako Bicol Health Desk. Handa pong tumulong sa kanila. Okay. At hospital bill, partner, ibig sabihin, ano po yung hospital bill? Masisiro po ba? Wala na pong aalalahanin ito pong pamilya? Or ano po yung desisyon ng Ako Bicol Party List para sa kanila?
Gagawin po natin ang lahat, Miss Remy, na wala silang babayaran kahit piso. Ayun. Papuntayin lang po sa akin yung bantay para magawaan po natin ang paraan na ma-zero balance yung kanilang hospital bill. And then yung mga ibang kailangan na sila sabi ni ate, katulad ng pamasahe, pambili ng pagkain, baka magawa natin ang paraan. Ayun. May bonus pa. Opo. At ito pa, Ma'am LB, in case na mag-undergo po ito si tatay sa operasyon, bari pang matulungan ng Ako Bicol Party List kung sakali. Yes po. Nandito po tayo para tumulong sa kanila. Lagi po tayo nakahandang tumulong. May yung intonation pa, parang pataas. Yes po. Parang nagdadalaga itong si Ma'am LB. Siguro, Ma'am LB, ano na lang po ang mensahe natin dito kay Gisette at sa kanyang tatay? Gisette, yung tatay mo, alagaan mo na lang and then kung may kailangan ka, nandito lang po ako sa table 4, Ako Bicol Help Desk. Pwede kang pumunta sa akin dito ngayon mismo. Ayun! So hanapin mo lang dyan ang napakagandang si Ma'am LB Sedeño dahil nasa kanya nakasalalay ang hinihingi niyong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat. Siguro, Ma'am LB, mensahe rin sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong medikal dito sa Bicol Region. Yes, kami po sa Ako Bicol Party List, lagi pong nandito para sa inyo. Huwag po kayong magsasawang lumapit sa amin. Ano man ang mangyari, hindi po namin kayo iiwan. Nandito po kami para umalalay sa mga tulong medikal, sa mga pangangailangan na kaya din naman namin ibigay. Opo. Ayan. Maraming salamat dahil laging naandyan ang isang LB Sedeño para gabayan ang ating mga kababayan na humihingi ng tulong sa Ako Bicol Party List. Maraming salamat, Miss LB. Thank you so much. God bless. And ingat po tayo, may paparating na bagyo. Opo. Ayan. Kami po ay ready na po. Naka-impake na po ang aming mga importanteng gamit. Pero importante yung panalangin. Yung panalangin na sana ay ilayo sa atin itong paparating na bagyo at palaging ingatan ang ating mga kababayan sa ganitong oras ng kalamidad. Ayan. Maraming salamat, Ma'am LB Sedeño ng Ako Bicol Party List. Ang ganda ng sinabi ni Ma'am LB na kahit anong mangyari, nandyan ang Ako Bicol Party List. Nandyan lagi ang Ako Bicol Party List. Ako partner na... Hindi ka iiwan. Katulad ng jowa mo, iniwan ka. Pero ang Ako Bicol Party List, hindi kayo iiwan. Itataga ba yan sa bato? Itaga mo yan sa bato, partner. Itaga na natin yan sa bato. Yan, balikan natin si Gisette. Gisette. Yan, Gisette. Magandang hapon sa muli. Napakinggan mo, Gisette, itong si Miss LB, yung kahilingan mo, tatlo yun, naalala ko, pagkain, pamasahe, at etong bill. Ayan, lahat yan ay tinugunan ni Ma'am LB Sedeño. So ano po yung pakiramdam mo ngayon, Gisette? Sa ngayon po, nakakaluwag na po ng namin kasi di na po maiisip yung mga gastusin. Dahil po binigyan na po kami sa Ako Bicol po kay Ma'am LB. Ayan. So, ang sabi ni Ma'am LB, puntahan nyo lang po siya doon sa kanyang lamesa para itong tulong na hinihingi po ninyo ay mahawakan nyo na po. Oras na lang ang hinihintay at ito ay mahahawakan nyo na. Maraming salamat, Gisette. Maraming salamat po. At sa ora mismo po. Ayun, pati yung manok partner, nagpapasalamat. Nagpapasalamat din. Ayan, partner, at yan ang mga problema at alalaning ating ora mismong tinugunan at binigyan aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo.
Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account. Tabang Ora Mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga... At eto mga ka-aksyon, 48 days na lang at papalapit na po ang Pasko. Ayan, 48 days to go at Pasko na, Ayan, mga ka-aksyon. Kung meron man akong kahilingan partner, sana ay matunaw na itong bagyo. Doon na lang siya sa gitna ng kadagatan, partner. Matunaw na siya at wag na siyang pumasok dito sa Philippine Area of Responsibility at wag na siyang manalasa pa rito dahil yung ating mga kababayan ay hindi pa po nakakabangon. Especially dyan sa Cebu. Yan. Kaya please Lord, spare us from any calamities po. Pero despite sa ganyan nga partner ay dapat prepared at ating mga kababayan. Wala pong tatalo sa laging handa at samahan po ninyo ng panalangin na tayo po lahat ay ligtas. Ayan. At hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito po ang programang Maipaninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora Mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay